Ang kwentong ito ay nangyari taong 1992 sa Dumangas, Iloilo. May magkasintahan na ang pangalan ay Mika at Jason na taga Rojas City, Capiz. Napagpasyahan nilang magbakasyonan dahil April iyon at malapit na ang Semana Santa. Naisip nila na mas magandang ilaan ng bakasyon pagpunta sa Dumangas, Iloilo, kung saan taga roon ang kanilang kaibigan at katrabaho na si Angel. At dahil hindi pa uso noon ang bus, ang ginamit nilang transportasyon ay jeepney. Sabi ko kung makita ang bayan at ang baryo ninyo, Angel. Masayang wika ni Mika habang naglalakad sila patungong sakayan ng jeep. Maging ako rin ay nasasabik dahil ito ang unang pagkakataon na pupunta kami sa inyo. Nakangiting sabi naman ni Jason. Tiyak na mag-i-enjoy kayo roon at marami kayong malalaman tungkol sa aming bayan. Bandang hapon na nang marating nila ang Dumangas. Nag-arkela na lamang sila ng tricycle patungo sa baryo ni na Angel. Hindi maipagkakaila na liblib ang lugar. May mga puno at mga niyog sa gilid. Tiyak na kapag tag-ulan ay maputik at mahirap tawirin at lakarin. Kung maglalakad ng mag-isa ng gabi ay tiyak na makakaramdam ka ng takot, lalo at wala pa mga street lights noon. Dapat may kasama ang sino man ang dadaan dito, Angel, no? Sobrang dilim. Komento ni Mika. Oo, pinagbawal ang dumaan dito na mag-isa dahil baka makasalubong daw ng aswang. Sagot naman ni Angel. Nagkatinginan ng magkasintahan at hindi pa sementado ang ilang parte ng daan ay natagalan bago sila nakarating sa paroroonan. Sakto lamang ang laki ng bahay ni na Angel. Hindi siya purong semento. May ibang bahagi ng bahay na kahoy lamang. Lumabas sa bahay ang isang ginang na hawig ni Angel. Lumapit si Mika at Angel para magmano. Ganun na din ang ginawa ni Jason. Mabuti at napasyal kayo rito sa amin. Nakangiting sabi ng ginang na si Lourdes. Gusto po naming mamasyal rito sa inyo para naman makita namin ang lugar ng aming kaibigan. Sagot naman ni Jason. Tiyak na magugustuhan ninyo ang pamumuhay rito at maging ang mga pagkain na kami lamang ang may gawa. Babalik-balikan ninyo. Halika kayo sa bahay para magmerienda. Paanyaya ni Aling Lourdes. Pumasok na silang tatlo. Pinaghain sila ng ginang ng bayi-bayi. Nagawa sa giniling na mais at niyog, tsaka suman sa ibos. Nagawa naman sa malagkit na kanin na nakabalot sa dahon ng niyog. Napapikit na lamang si Mika ng matikman iyon. Ang sarap naman po ng luto ninyo, Tia Lourdes. Pwede niyo ba akong turuan kung paano gumawa nito? Puri ni Mika. Oo naman, bago kayo bumalik ng Rojas. Sagot naman ni Aling Lourdes. Nang matapos silang magmerienda, nag-iya si Angel na mamasyal sa kanilang baryo. Nasabi kang magkasintahan. Lumabas sila ng bahay at naglakad-lakad. Sa kanilang paglalakad, lahat ng makasalubong ni Angel ay binabati siya. Ganoon din ang ginagawa ng babae. Parang kilala ninyo ang isa't isa rito Angel, no? Komento ni Jason. Ganon daw noon talaga. Halos lahat sa magkakabaryo ay magkakakilala. Sa kanilang paglalakad, napadaan sila sa isang bahay. May dumating na bata kasama ang ina nito, tsaka nagmano sa isang ginang. Hindi pa rin nawawala ang pagmamano sa nakakatanda. Samantala, may dalawang kalalakihan ang nagmamadaling umalis. Tinanong ni Angel kung saan sila pupunta. Mga hara na pinsan, nililigawan ko si Isabel na anak ng kapitan.
Sagot ng lalaki. Tsaka nagmamadaling umalis. Noon, uso ang harana para patunayan na totoo ang nararamdaman ng lalaki. Pero ngayon ay hindi na. Hila-hila na lang. Huminto sila sa isang bahay. Bahay ng tiyahin ni Angel. Inalok silang kumain doon. Pinaunlakan naman nila iyon. Pumasok sila sa loob ng bahay at binati ang mga naroon na halos kamag-anak lang ni Angel. Ipinakilala sila ng kaibigan. Natutuwa po kaming makilala kayo. Bati ni Jason. Nagyaya ang mga ito na kumain ng hapunan na pinaunlakan naman nila. Nagtungo na sila sa pagkainan kung saan maraming pagkain. May KBL o kadyos baboy at langka. Isang sikat na sabaw sa Iloilo na may kadyos beans. May inasal na manok, iniihaw na manok na may suka at kalamansit bawang. Kararating mo lang ba, Angel? Tanong ng tiyuhin nito na pangalanan na lang natin sa pangalang Orok. Tumango si Angel at sinabing naroon siya dahil sa ipapasyal niya sina Jason at Mika. Bali-balita na may aswang na gumagala sa kabilang baryo. Kaya mag-iingat kayo dahil baka tayo ang sunod na punteriya. Bili ni Orok. Sinabi naman ni Angel na baka kwentong aswang lamang iyon dahil nga madalas panakot iyon ng mga magulang sa anak na may manananggal sa niyugan o kagubatan tuwing hating gabi. May mga tiktik sa bubong o kaya ay aswang na nagpapanggap na kapitbahay o tindera. Kaya ang mga bata noon ay umuwi na sa bahay bago pa mag-alas 6 ng gabi. Madalas din pagkwentuhan ng mga tao sa labas ng bahay yon ang ganong topiko. Totoo ang sinabi ko, Angel. Hindi ito kwentong baryo. Nakita ko ang biktima noong isang araw nang magtungo ako roon para ibenta ang alagang manok ko. Seryosong sabi ni Orok. Tumango naman sina Mika at Jason. Huwag kayong mag-alala. Mag-iingat po kami. Tugon naman ni Angel. Nagpaalam na sila pagkatapos kumain at makipagkwentuhan. Sa mga bahay na nadadaanan nila ay lamparang gaas ang gamit na ilaw sa gabi. Dahil hindi lahat roon ay may kuryente. At napakatahimik na din ang lugar. Sa tingin mo, totoo ang sinabi ng tiyuhin mo, Angel? Tanong ni Jason. Oo, hindi siya basta nagbibiro. Biniro ko lang talaga siya. Ayaw ko lang na matakot kayo eh. Sagot ni Angel. Muli, nagkatinginan ang magkasindahan. Kung ano man ang ibig sabihin ng tingin na yon, ay sila lang ang nakakaalam. May mga nadadaanan din silang mga iilang tao sa labas ng bahay na nagkwekwentuhan habang nakahigop ng kape at ang iba naman ay nag-iinuman ng lampanog. Masarap makipagkwentuhan kapag ganitong bilog ang buwan, no? Wika ni Angel at napatingin sila sa kalangitan. Ilang minuto ang lumipas nang dumating na sila sa bahay ay kaagad silang natulog na tatlo. Dahil konserbatibo pa noon si Mika at Angel, silang dalawa ang nagtabi sa higaan. Kinabukasan, maagang nagising si Mika, kaya napagpasyahan niyang maglakad-lakad na muna. Habang naglalakad, napapatingin si Mika sa mga bahay na talagang tipikal na bahay sa mga probinsya. Gawa sa kahoy at kawayan. Ang bubong ay nipa o di kaya ay kugon. May mga silong rin sa para sa manok o baboy. Habang naglalakad, may nakita siyang nagbibisikleta patungong bayan iyon. Ibang-iba ang mga bahay at probinsya noon kumpara ngayon. Eneng, halika rito. Magkape ka at kumain ng pandesal. Sigaw ng isang matandang babae na nasa labas ng bahay.
Ugali rin ng mga Ilonggo iyon na mag-alok ng kape at pagkain sa mga dayo. Ngumiti si Mika at sinabi na salamat na lamang. Babalik na sana siya sa bahay ng kaibigan nang may mga kalalakihan na humahangos na pumasok sa bakuran ng bahay nang matandang nag-alok sa kanya. Tumigil ang isa at sinabihan siya na mag-ingat dahil may nakita silang bangkay ng hayop sa boundary ng baryo. Nawakwak na ang tiyan nito. Tiyak na aswang ang may gawa niyon, bulong ni Mika sa sarili. Mika, nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Wika ni Jason nang makita siya. Lumapit si Mika sa kasintahan at ikwento ang narinig. Sinabi ng dalaga na kailangan nilang tumulong sa mga kababaryo. Tumango naman si Jason at sabay na silang bumalik ng bahay para ibalita ang narinig ng dalaga. Pagkarating roon, kaagad na kwento ni Mika ang nasaksihan. Puntahan natin mamaya. Kain muna tayo at baka hindi tayo makakain kapag inuna natin iyon. Alok ni Angel. Tumango naman silang magkasintahan at natakam sila sa tinulang manok o laswa. Gulay na sabaw. May sariwang isda at mayroon ding iilang alimango dahil malapit sa dagat ang baryo. Nang matapos kumain, nagkayayaan na magtungo sila sa boundary para makita ang sinabi na hayop na biktima ng aswang. Pagkarating roon, halos masuka si Mika dahil sa nakita. Halos wala ng lamang loob ang hayop. Maging ang puso nito ay wala na rin daw. Grabe ang ginawa nilang ito. Tiyak na ang punteriya nila ay ang inyong barangay o ibang karatig baryo rin. Komento ni Jason. Marami ang sumang-ayon sa sinabing iyon ng binata. Ang iba ay natakot dahil baka isa sa kanila ang magaya sa biktimang ito. May ginang at babae na lumapit sa bangkay at umiiyak. Kawawa naman ang kanyang may-ari, bulong ni Mika. May ilang dumating na mga tanod at otoridad. Napagpasyahan na nila Jason, Mika at Angel na bumalik na sa bahay. Huwag mo na tayong umalis dito sa amin. Mahirap na at baka may makasalubong tayo ng aswang pabalik. Suwestyo ni Angel. Sumang-ayon naman kaagad ang magkasintahan. Habang pabalik, may mga dumaan na kalesa na may angkas na 2 tao. May kariton din na mas marami ang sakay. Iyon ang ginagamit na transportasyon noon kapag pupunta ang mga tao sa bayan o kabilang baryo. Kapag gabi ay madalas maglakad ang mga tao, lalo kapag walang sariling sasakyan dahil pahirapan ng tricycle o jeep noon. Kung sakali man nalulusob ang mga aswang sa baryo, kailangan nating lumaban. Dapat ngayon pa lang ay mapaghandaan na. Suwestyo ni Jason. Sang-ayon ako kay Jason. Kapag maaga natin mapaghandaan, matatakot sila sa atin at walang mamamatay. Sagot naman ni Mika. May nadadaanan sina Jason ng mga tao na abala sa pag-aani. Makikita sa mukha nila ang saya. Sinabi ni Mika na nagbabayanihan ang mga taga ron, lalo kapag walang pambayad ang may-ari. Ang babait naman ng mga tao rito, no? Komento ng binata. Ganun daw talaga ang mga tao roon. Matulungin sa mga taong nangangailangan. Madalas din silang tumulong sa mga taong lilipat o ililipat ang bahay nila mismo. Pagdating ng bahay, kinausap ni Jason si Mika. Tinanong niya kung naidala ng kasintahan ang mga gamit laban sa aswang. Tumango naman si Mika. Sana maging maayos ang pananatili natin rito, Mika. Wika ni Jason. Bandang hapon ay napagpasyahan ni na Mika at Jason na maglakad-lakad muna sa malapit lang.
Abala kasi si Angel sa pagtulong sa ina sa paghahanda ng hapunan. Gustuhin man nilang tumulong pero sinabi nila na sila lamang, lalo at bisita sila. Hanggang sa nakarating ang magkasintahan sa may ilog. May mga bangka roon na may sakay na tao papunta at paalis ng baryo. Nanatili ang magkasintahan roon habang naglilibot hanggang sa inabutan sila ng takip silim. Umuwi na tayo at baka hanapin tayo ni Tia Lourdes at ni Angel, sabi ni Mika. Ngunit nakakailang hakbang pa lamang ang dalawa nang matigilan sila. May aswang sa paligid, sabi bigla ni Jason. Hanggang sa nakita nila di kalayuan ang isang lalaki na may hawak na binatilyo. Nagmamakaawang binatilyo na pakawalan ito ng lalaki. Namumula ang mga mata nito. Naglalaway ang labi. Sugat-sugat na ang binatilyo hanggang sa unti-unting nagbago ang anyo nito bilang isang malaking aso. Isang asbo, tawag sa aswang na parang aso. Sila ay kumakain ng laman loob. Madalas ay buong tao ang kanilang kinakain. Bitawan mo siya, aswang. Kami ang harapin mo, sigaw ni Jason. Napatingin sa kanila ang asbo. Inihagis nito ang binatilyo sa gilid. Tumama ang katawan nito sa puno. Sinabihan ni Mika ang kasintahan na mag-ingat sa aswang bago pinuntahan ang binatilyo. Tumango si Jason. Tinulungan ni Mika na makatayo ang lalaki. Mabilis naman na sumugod ang asbo kay Jason. Nakailag si Jason kasabay ng paghugot niya ng buntot pagi sa kanyang bulsa. Hinataw niya yun sa aswang, dahilan para umungol ito ng malakas. Sa tingin mo, mananalo ka sa akin? Hindi. Hindi mo matatalo ang nagmula sa lahi ng manunugis, sigaw ni Jason. Patakbo siyang lumapit sa asbo. Kinuha ang punyal at itinarak iyon sa likod ng nilalang, dahilan para manghina at matumba ito. Nang matalo, palakpakan ng mga naroon na nakasaksi sa kanyang ginawa. Ilang minuto ang lumipas, naglaho na ang aswang. Bigla itong tumakbo ng karipas. Lumapit naman ang mga taong nakasaksi kay Jason at nagpasalamat sa kanya. Ginawa ko lang po ang tama. Huwag kayong matakot. Dahil tutulungan namin kayo ng aking kasintahan na si Mika na may alam din sa pagkikipaglaban. Ang kailangan lang namin ay pagkakaisa ninyo. Bukas ay magkita-kita tayo sa plaza, sigaw ni Jason. Pumayag naman ang mga naroon. Matapos magpaalam, bumalik na sila ng bahay. Saktong nakahain sina Angel at Tia Lourdes. Niyaya na silang kumain ito. Laman dagat at ani sa bukid ang ulam. Tinignan ni Mika si Jason. Katunayan na dapat sabihin ang nangyari kanina. Tia Lourdes, may nakita kami kanina ni Mika na aswang. May bihag siyang binatilyo, kaya tinulungan namin siya, panimula ni Jason. Nag-aalala ang ginang at tinanong kung ayos lang ba sila. Sumagot naman si Mika na ayos lamang daw sila. Katunayan ay natalo ni Jason ang aswang at nanlaki naman ang mga mata ng mag-ina. Manunugis po ng aswang ang aming angkan at maging ang angkan ni Mika, kwento ulit ni Jason. Nang makabawi ang dalawa, tinanong ni Angel kung ano ang balak nila dahil natiyak punterya ang baryo nila, lalo at natalo ni Jason ang aswang. Handa namin silang kalabanin, Angel. Bukas ng gabi, magkikita-kita kami ng mga taong bayan para gumawa ng hakbang kung sakali man na pumunta rito ang iba pang mga aswang, sagot ni Jason. Nagpasalamat si Aling Lourdes sa magkasintahan. Kailangan daw sila ng mga tao. Nangako naman sina Jason at Mika na gagawin ang lahat
para sa mga kababaryo. Kinabukasan, nagising sila Mika at Jason dahil sa sigaw sa labas ng bahay. Lumabas sila. Sinisigaw ng babae na may 2 kababaryo ang biktima ng mga aswang. Mag-asawa ang mga ito. Nagmamadaling tinungo nila ang kinaroroonan ng mag-asawa. Sa kabilang sityo lang naman iyon. Mukhang punteriya talaga nila ang baryo ninyo, komento ng binata. Marahil pinasok nila sa kanilang bahay habang natutulog ang mga ito. Tugon naman ni Mika habang pinagmamasdan ang mag-asawang tulala. Puro kalmot ang biktima at sugatan ng mga ito. Umiiyak din ang mga anak nito. Kaya naman sinabihan ni Jason ng mga naroon na magtungo bukas sa may patag para mapag-usapan ang mga gagawin para matigil na ang mga ginagawang iyon ng mga aswang. Sumang-ayon naman na ang mga naroon. Tinanong ni Mika ang kasintahan kung ano ang gagawin nila. Kailangan natin silang turuan sa paanong hindi makakapasok ang aswang sa loob ng bahay, Mika. Kaya siguro umatake ang mga aswang ay dahil sa tinalo ko ang isa sa kasamahan nila. Sinabi naman ni Mika na wala siyang kasalanan sa nangyari. Kailangan niyang gawin iyon para mailigtas ang binatilyo na hawak nito. Sumang-ayon naman si Angel. Huwag daw sisihin ang sarili sa nangyari. Hanggang sa nabaling ang atensyon ng magkasintahan sa ginang nang may nalaglag na papel sa bulsa ng lalaki. Kinuha nila iyon at binasa. Natulala ang ginang at nabitawan ng papel. Kinuha iyon ni Jason. Papatayin namin kayo dahil sa ginawa ninyo sa aking anak. Yun ang nakasulat sa papel. Napatingin siya sa mga naroon. Sinabing paghahandaan nila ang mga aswang. Sumang-ayon ang mga naroon na tula ng mamamatay pa. Kinabukasan, pinulong ni Jason ang mga taga-baryo. Sinabihan niya na budburan ng asin ang sarili para matiyak na ang mga naroon ay mga taga-baryo at walang aswang na nag-iispiya. Mabuti naman at lahat ng nandito ay totoong tao. Yung mga nagbabantay, huwag kayong magpapasok basta-basta. Bantayan palagi para walang makarinig sa ating pag-uusap. Paliwanag ni Jason. Sumang-ayon naman ang mga naroon. Nagsimula na ang pulong. Ipinaliwanag ni Jason ang mga dapat gawin tuwing gabi. Kailangan may gising para magbantay sa paligid. Magsunog ng goma sa labas. Budbura ng asin ang bawat sulok ng bahay. At lagyan ng pangontra ang mga bintana. Gaya ng asin at bawang. Laging ihanda ang armas. Palakpakan ng mga naroon. At sinabing susundin ang bili ni Jason. May nakatalagang tanod ang magroronda sa gabi pero dapat maging alesto at may armas o pangontra laban sa mga aswang. Kapag may kahinahinala ay magtago o magbigay alam sa otoridad. Kaya natin to para sa baryo, sigaw ni Jason. Muling pumalakpak ang mga naroon. Itinuro rin ni Jason ang mga kahinaan ng mga aswang. May mga dalang armas ang bawat isa. Kaya naman ng hapon na yon ay nagtulungan ang bawat isa sa pagsasanay at para maging handa sa mga kalaban. Lumapit si Mika at Angel kay Jason. Ang galing mo. Proud ako sa iyo, mahal. Laging sinasabi ni Lolo na magagamit natin ang mga tinuro niya. Nagamit na nga natin ngayon. Natutuwang sabi ni Mika. Masaya ako na nakakatulong ako sa kapwa ko, Mika. Masayang tugon naman ni Jason habang pinagmamasdan ang mga taga-baryo na hinahasa ang sarili sa paggamit ng armas. Hiling ni Jason na sana magtagumpay sila. Bandang 5:00 ay tapos na ang lahat sa ginagawa. Nagsiuwi na ang mga tao para maghanda ng pangontra sa kanilang bahay. Mag-iingat tayong lahat, maging mapagmatsyag sa paligid, paalala ni Jason. Bumalik na ang 3 sa bahay at naglagay ng pangontra sa palibot ng bahay. Nagsunog din sila ng goma.
Nagbiro pa nga si Lourdes na walang masamang mangyayari sa kanila dahil naroon sina Mika at Jason. Maaga silang kumain at natulog. Para masigurong ligtas silang lahat, sa sala sila natulog para mabantayan ang isa't isa. Ako na lang muna ang magbabantay sa labas. Voluntaryo ni Jason. Sinabihan naman siya ng ginang na gisingin sila kapag may napansin na kakaiba. Abalang binata sa paglalagay ng goma sa apoy noon nang may marinig siyang kaluskos sa di kalayuan. Tumayo si Jason at dahan-dahan na naglakad sa labas. Narinig niya ang malakas na kaluskos sa kanyang likod. Kaya naman hinugot niya ang itak sa kaluban at hinarap ang lalaki tsaka inatake. Mabilis itong nakaiwas. Ikaw ang lalaking naglumpo sa aking anak. Pagbabayaran mo ang ginawa mo. Sigaw ng lalaki. Mas lalo pang namula ang mga mata nito. Ginawa ko lang kung ano ang tama. Sino ba ang may kasalanan? Hindi ba kayo? Kayo ang nanggugulo rito sa baryo. Sigaw ni Jason. Tandaan mo ito. Uubusin namin ang mga tao rito. Papatayin namin kayong lahat. Sigaw ng lalaki. Natawa si Jason at sinabing kalabanin na lamang siya at huwag nang mandamay pa ng mga inosenteng tao. Kaso tumanggi ang lalaki at bigla na lang nawala sa kanyang harapan. Duwag, bulong ni Jason. Napatingin siya sa bungad ng bahay. Naroon si Mika at makikita sa mukha ng babae ang labis na pag-aalala. Lumapit ito at niyakap si Jason. Handa daw siyang samahan ng kasintahan kung sakaling lumaban ang aswang. Okay lang ako. Huwag mo kong alalahanin. Malakas kaya ako. Kailangan nating ihanda ang mga tao. Dahil tiyak na hindi lang isa, dalawa o tatlo ang makakalaban natin. Kundi buong komunidad sila. Marami sila. Seryosong sabi ni Jason. Tumango naman si Mika. Niyaya na lamang ni Jason ang kasintahan na bumalik na sa bahay para makapagpahinga. Kinabukasan, muling sinanay ulit ni Jason ang mga tao para mas lalong mahasa ang kanilang kakayahan. Subalit isang okasyon ang magpapatigil muna sa kanilang ginagawa. Idadao sa susunod na linggo ang piyesta ng kanilang baryo. Huwag kayong mag-alala. Bibigyan ko kayo ng oras para magsanay, pero mas lalo nating pagtuunan ang piyesta dahil importante iyon para sa amin, sabi ng kapitan. Sumang-ayon naman ang lahat dahil kailangang irespeto ang kultura at kaugalian roon. Ngunit magiging problema iyon dahil maraming tao ang dadalo sa piyesta. Ibig sabihin, marami silang kailangang protektahan. Isinangguni iyon ni Jason. Ngunit ganun talaga. Hindi nila pwedeng bawalan ang mga tao na dumalo dahil ang piyesta ay para sa lahat. Mukhang magiging malaking problema ito. Paano kung ang mga aswang ay yun ang araw na aatake sila? Nag-aalalang tanong ni Jason. Huwag daw mag-alala ang lahat dahil ang mga dadalo ay may mga armas din o mga pangontra na gagamitin sa mga aswang, lalo na at alam ng mga karatig baryo na sinalakay ang baryo ng mga aswang. Nakahinga naman ng maluwag si Jason doon. Nagpatuloy sila sa pagsasanay habang naghahanda sa okasyon. Sa tingin mo magiging maayos ang lahat, Jason? Tanong ni Mika isang tanghali pagkatapos nilang magsanay. Hindi ko alam, Mika. Sana maging maayos ang lahat dahil kung hindi, mawawala ng saysay ang pagsasanay natin. Sagot naman ng binata. Bukas na kasi ang piyesta at magiging abala ang lahat sa pag-aasikaso. Ganon pa man, tiniyak nila na magiging alerto ang bawat isa. Sa plaza kung saan gaganapin ang piyesta ay may mga pangontra silang ilalagay. Kinagabihan,
Nagpulong ulit ang lahat. Maging handa kayo bukas dahil tiyak na iyon ang gagawin na pagkakataon ng mga aswang para lumusob. Maging mapagmatsyag, anunsyo ni Jason. Sumang-ayon naman ang mga naroon. Sa tulong din ng mga iba pang albularyo, ay binasbasa ng mga armas nila ng dasal at mga orasyon para maging mas epektibo iyon laban sa mga aswang. Dumating ang araw ng piyesta. Lahat ng pamilya sa baryo ay abala sa pagluluto at pag-aayos sa plaza. Excited sila mamaya sa mapapanood. Samantala, sa bahay ni Nanay Lourdes, kung saan abala ang ginang, sila Mika at Angel din sa pagtulong sa pagluluto. Si Nanay Jason naman at ang ama ni Angel na si Tarok ay abala din sa pagsusunog ng goma. handa ka ba mamaya, Jason? Tiyak bang magtatagumpay tayo laban sa mga aswang? Tanong ni Tarok. Tumango si Jason sabay sabi ng, magtatagumpay tayo dito. Dahil napag-usapan na kanina ang mga gagawin natin ngayon. Mas mabuting wag nang magpulong para hindi na magkatawag pansin. Sagot ni Jason. Tumango naman si Mang Tarok. Tinawag na sila para kumain na at nang makapunta na sa plaza. Nang matapos kumain, sabay-sabay na silang nagtungo roon. Maraming tao, bata, matanda, dalaga man o binata. May kainan din sa loob ng plaza kung saan pwedeng kumain mamaya. Maya-maya pa rin magsisimula ang programa. Habang naghihintay, naglilibot-libot muna si Jason. Iniwan na muna niya si Mika sa loob ng plaza para makita ang mga nangyayari. Marahil ay alam na ng mga aswang na napaghandaan namin sila. Tiyak na may gagamitin sila para hindi maapektuhan ng pangontra at makapasok sa loob ng plaza. Wika ni Jason sa sarili. Alam niya yon dahil itinuro iyon ng kanyang ama. Habang naglalakad, may napansin si Jason na isang grupo na nasa 7 katao. Parang may naramdaman siyang kakaiba sa mga ito o siya lang ang nag-iisip ng ganon. Lalapit na sana siya sa mga ito nang marinig ang kanyang pangalan. Jason. Napalingon siya sa nagsalita at nakita si Mika na papalapit sa kanya. Hinatak na siya sa loob ng plaza para manood ng sayawan at kantahan. Pagkapasok sa loob ay kaagad na sinabi ni Mika ang mga napansin. May itinuro si Mika na 2 grupo ng kababaihan at kalalakihan sa dulong bahagi ng plaza. Mukhang mga kalaban sila, Jason. Kailangan nating balaan ang mga kagrupo natin. Suwestyo ni Mika. Tumango si Jason. Inutusan niya ang kasintahan na puntahan ang bawat leader ng grupo para sabihin ang nakita. Sinamahan ito ni Angel. Pupuntahan ko rin ang iba pang mga kasamahan ko. Presenta naman ni Tarok, nakatabi si Orok. Magkapatid silang 2. Bago sila umalis ay ipinasuot ni Jason kay Mang Tarok ang porselas para maging proteksyon nila. Habang wala ang mga kasama, nagmatsyag naman si Jason sa paligid. Napatingin siya sa 2 grupo na iginagala ang tingin sa buong plaza. Lumapit siya sa grupo na iyon. Sino kayo? Tanong ni Jason na hindi siya napansin dahil abala ang mga ito sa panunood habang nag-uusap. Ramdam niya ang pag-iinit at paggulo ng botelya na nasa bulsa niya. Napatingin sa kanya ang mga iyon. Kita niya ang pamumula ng kanilang mga mata. Tumingin si Jason sa mga naroon. Umalis kayo rito. May mga aswang na nakapaligid. Sigaw niya. Tumulong ang mga tanod at ang mga ilan na mapalabas ang mga tao. Pero bago tuluyan na makalabas, bigla na lang nagbago ng anyo ang 3 grupo bilang mga malalaking aso o asbo. Ipasok sila sa barangay hall.
Sigaw ni Jason na kaagad ginawa ng mga naroon. Lumapit ang mga aswang sa mga tao pero naging mabilis ang kilos ng ilan para protektahan ang mga taga-baryo. Mabuti na lang at medyo maluwag ang barangay hall at iilan lamang ang dumalo dahil nga sa bali-balita. Ngayong nasa harapan na nila Jason kasama ang grupo ng mga nasa 20 na aswang, lumapit ang lalaki na siyang nakaharap na Jason noong isang araw. "Subukan mong lumapit, kundi papatayin ka namin," sigaw ni Jason. Hindi kami lalaban. Basta bigyan niyo lang kami ng isang tao na magiging kapalit ng pagkamatay ng aming kasama. Kapag ginawa niyo yon, aalis na kami. Sagot ng lalaki. Natawa ang mga naroon. "Bakit naman gagawin namin yon? Kayo ang pumaslang ng mga kababaryo namin. Hindi kami natatakot masaktan at mamatay sa laban. Ang mahalaga sa amin ay maipaglaban namin ang aming baryo," sigaw ni Orok. Aha, matigas kayo ah. Sige, laban. Sigaw ng lalaki. Naghanda ang bawat isa sa labanan. Inilabas ang mga arma sa kaluban. Unti-unting nagbago ang anyo ng lalaki bilang malaking aso. Siya ang pinakamalaki sa lahat. "Sugod!" sigaw ni Jason. Naglaban-laban ang lahat. Kanya-kanya sila ng katunggali. Ang mahihinang aswang ay nasugatan dahil sa isang saksak lang. Nakatulong talaga ang orasyon at dasal sa kanilang sandata. Ang iba ay sugatan ng kalmot ng matutulis na kuko ng mga asbo. Kaya naman umatras muna sila sa laban para magamot sila ng mga albularyo na nakaantabay lang. Ang ibang albularyo ay kasama sa laban naman. Si Jason naman ay ang pinuno ang kaharap niya. Sinabihan pa siya na sumuko na. "Hindi kami susuko dahil ilalaban namin ito hanggang dulo," sigaw ni Jason na matigas pa rin. Napatingin ang binata sa gilid kung saan may kalaban din ang kasintahan at si Angel. Mabilis na umatake ang pinuno at inalabas ang matutulis na kuko. Ngunit mabilis na nakailag si Jason, pero napuruhan pa rin siya. Kinuha niya sa bulsa ang asin na may kasamang dasal. Isinaboy niya iyon sa aswang. Umusok naman ang katawan nito, sabay ungol. "Hindi ako lalaki lang, asbo. Kaya dapat ikaw ang sumuko na. Kayo na mga kasama mo. Lubayan niyo na ang baryo na ito," sigaw ni Jason. Ngunit umungol lamang ang asbo. Inihanda na ni Jason ang sandata. Sumugod sa kanya ang asbo at akmang dadaganan siya nang itutok niya ang talim ng hawak ng kutsilyo sa tiyan nito. Mabilis siyang nakaiwas para hindi madumihan ng dugo. Natumba ang asbo at bumalik sa pagiging tao. "Magaling kang bata ka, pero hindi ako magpapatalo sa iyo," sigaw ng lalaki. "Ipakita mo ang galing mo. Huwag puro satsat," sigaw pabalik naman ni Jason. Tumayo ang lalaki at ngumisi hanggang sa bumalik ulit ito sa pagiging aso. Ngunit mas malaki na. Natulala na lamang siya dahil bigla na lamang nawala ang aswang sa kanyang harapan. Naramdaman na lamang ni Jason ang malakas na suntok sa likod niya. Nasubsob siya sa lupa. Tinignan niya ang mga kasamahan na lumalaban. Patay na ang ilan sa mga aswang, ngunit marami na rin ang sugatan. Ang kanyang armas ay medyo malayo sa kanya. "Huwag mong sasaktan ang boyfriend ko!" sigaw ni Mika at itinusok ng dalaga ang talim na hawak na kutsilyo sa tagiliran ng aswang habang nag-uusal ng dasal. Napahiyaw sa sakit ang asbo, kaya umalis ito. Tumayo si Jason at mabilis na kinuha ang armas.
Tumalon siya at sumakay sa katawan ng aswang. Sinubukan na mabalanse ang sarili. "Mag-iingat ka, mahal," sigaw naman ni Mika mula sa ibaba. "Umalis ka na, Mika. Tulungan mo sila. Kailangan ka nila doon," sigaw ni Jason. Makikita sa mukha ng dalaga ang pag-aalala, pero umalis na rin ito kaagad. Kumapit si Jason sa balahibo ng asbo. Naging malikot ang aswang. "Papatayin kita!" sigaw ng binata. Mabilis na itinarak ng binata ang hawak na sandata sa ulo ng asbo. Napasigaw ito at mas lalong naging malikot, dahilan para muntik na siyang mahulog. Mabuti na lang at nakakapit siya sa makapal nitong balahibo. Nang alam niyang patay na ang aswang, nagmamadali siyang tumalon. Patay na ang mga aswang! Sigaw ni Urok. Palakpakan naman ang mga naroon. Marami ang nasugatan sa laban, subalit kaagad na ginamot ng mga albularyo. May 3 namatay. Pinundahan ang mga ito ng kanilang pamilya at ipinagluksa ang pagkawala. Humihingi po ako ng tawad sa nangyari. Hindi po namin sila naipagtanggol. Paghingi ng paumanhin ni Jason. Hinawakan ng ginang na asawa ng namatay ang kanyang kamay at saka pinisil. Sinabi ng ginang na wala siyang kasalanan. Tiyak na masaya na sa kung nasan man ngayon ang kanyang asawa. Dahil ipinaglaban nito ang baryo hanggang sa huling hininga. Ang mga namatay ay inuuwi na sa kanilang bahay. Dahil sa kasalukuyang isinasagawa ang piyesta, nagkasundo ang mga naroon na ituloy ang pagdiriwang. Ayos lang naman daw yon sa namatayan, dahil yun ay tradisyon ng baryo. "Salamat sa iyo, mahal. Kung hindi dahil sa iyong pangunguna, tiyak na kawawa ngayon ang mga tao," puri ni Mika sa kasintahan. Hinawakan ni Jason ang kamay ng dalaga. "Dahil ikaw ang inspirasyon ko. At syempre, naging inspirasyon ko rin sina tatay at lolo. Uuwi na tayo na may baon na alaala rito. Tiyak na hindi nila tayo makakalimutan." Isinandal ni Mika ang ulo sa balikat ni Jason habang nanonood ng sayaw sa stage. Iginala ni Jason ang tingin sa mga naroon. Lahat ay masaya at hindi iniinda ang pagod kanina. Kinabukasan, nakapag-impake na sina Jason at Mika at Angel. "Mag-iingat kayo, ha. Mamimiss namin kayo rito," emosyonal na sabi ni Aling Lourdes. Biniro pa ang ginang ni Angel na huwag umiyak dahil babalik naman sila roon. Nagpasalamat sina Mika at Jason sa magiliw na pagpapatuloy sa kanila. Nang makalabas ang 3, natigilan sila. Nang sa labas ng bahay ay naroon ang mga tao. May bitbit na bayong. Lumapit si Orok, ang tiyuhin ni Angel. "Nandito sila para bigyan kayo ng mga gulay, pagkain at iba pa na maiuuwi ninyo sa probinsya ninyo. Bilang pasasalamat na rin sa tulong ninyo sa mga kababaryo ko," wika ni Orok. Nagkatinginan silang 3. Ibinaba ng mga naroon ang 3 bayong. "Maraming salamat po sa biyayang ito. Huwag kayong mag-alala. Papasyal po kami rito sa inyo kapag may pagkakataon kami," pangako naman ni Jason. Kinuha na nila ang mga bayong at nagpaalam na sa mga naroon. Dumaan muna sila sa 3 Ginoo na namatay sa pagkikipaglaban para makilamay. Nagabot sila ng kaunting tulong bago umalis. Inihatid sila ni Orok sa paradahan ng jeep. Habang paalis, napatingin na lamang si Jason sa pinanggalingan nila. "Hindi ko akalain na ang bakasyon nating ito ay magiging memorable sa ating 3.
kwento ni Jason. Kaya nga, nasa isang pamayanan, pagkakaisa ang kailangan para manalo sa isang laban. Sagot naman ni Mika. Nagkatinginan sila at napatigil sa isa't isa. Naikwento nilang magkasintahan ang karanasan nilang iyon sa kanilang mga magulang. Proud naman ang mga ito sa tapang na ipinakita nila. Bumalik na silang tatlo sa trabaho. Nagdahilan na lamang sila na na-stranded, kaya hindi sila nakauwi kaagad. Lumipas ang mga taon at ikinasal na rin sila Mika at Jason. Ang ilan sa mga bisita ay taga-baryo sa Dumangas. Si Angel naman ay naging kasintahan, ang kapatid ni Jason.